Isang establishmento sa Angeles City sa Pampanga tinupok ng apoy. Naritong report. Kita sa amateur video na ito ang paglabas ng makapal na itim na apoy mula sa isang commercial establishment sa Barangay Santa Teresita sa Angeles City, Pampanga. Ayon sa mga otoridad, tumagal ng 7 oras ang sunog na umabot sa ika-4 na alarma. Nagmula umano ang sunog sa 2-story building ng isang auto supply shop. Bali yung cause ng sunog, under investigation pa rin siya as of now po. Then yung nasunog is structural building. Nag-start siya around 12:27. Natapos siya ng 7:24 p.m. Roughly nasa 7 hours. Inaalam pa ang kabuang danyos ng sunog. Maswerte namang walang naitalang nasugatan o nasaktan sa insidente. Pero nagsagawa ng preemptive evacuation ang City Social Welfare and Development Office para masiguro ang kaligtasan ng mga residente sa kalapit na bahay. Paalala naman ng Bureau of Fire Protection sa mga nagmamay-ari at nagrerenta sa mga establishmento at residente, lalo na ngayong tag-init. Make sure nila dapat na ayos lahat ng mga fire safety features tulad ng mga alarm systems, sprinkler systems, pati yung mga fire extinguisher. Dapat po sinisigurado nila na lahat yun ay gumagana para just in case magkaroon ng ganong insidente, hindi na siya lumala pa. Joan Punsoy, Balitang Amyanan.